Hi guys, it's Christine and this is our family bag. So gusto kong pag-usapan natin ngayon yung aking biggest confession. So, um, syempre ayoko may tinatago sa inyo. Syempre gusto kong pag-usapan natin yung mga nakaraan namin or yung mga struggles na aming napagdaanan. So, nahirapan kami mag-ipon. Kasi that time nung talagang naano na ako sa pag-iipon, parang um, na-realize ko na kailangan mag-ipon. That time talaga, as in, kahit piso guys, kahit piso, parang yung aming cycle lang talaga is, naghihintay lang kami sa magiging sahod ng asawa ko. Tapos, tapos pagkatapos ng pag natanggap na namin yung sahod, syempre mag-grocery, alam mo yun, yung normal lang, mag-grocery, tapos yan, ubos lahat tapos maghihintay ka naman sa next na sahod. So yun yung nagiging cycle. Kaya kahit piso talaga wala. Pag may mga emergencies nangungutang lang naman kami kasi may sahod naman na darating. So yun yung aming ang pinangahawakan yung sahod lang talaga. So kahit piso talaga wala. So kaya yun yung nagiging rason talagang hirap na hirap kami. Alam mo yung kahit sabihin mong 20,000 pesos, 10,000 pesos, hirap na hirap kaming ipunin yun. Kasi talagang nagsimula kami sa wala, as in super wala. Wala talaga kahit pisong ipon. So, ganun kahirap. Yun yung challenge sa amin talaga na kaya nakikita ninyo ngayon, grabe yung pagtitipid ko, grabe yung kung nakikita nyo sa aking mga nag-meal plan ako, nagbabudget talaga ako para talaga alam ko kung saan napupunta yung pera. But sometimes, hindi naiiwasan na um, sumusobra or ang tawag dito, hindi ko nasusunod yung meal plan. But um, pinaka-importante talaga is nag-iipon kahit pa konti-konti. So, I'm not saying na malaki na yung ipon namin, but alam mo yung gusto kong i-encourage yung iba, yung kasi I know, hindi lang ako yung may ganitong ano talaga na yung sa aming past na talagang kahit piso wala. Alam kong maraming mga families na ganun din yung I mean dinadaanan ngayon. So, parang walang imposible kasi kung sasabihin mo palaging bukas ng bukas, parang walang mangyayari ha. Until wala ka ng ipon na hanggang sa darating na yung mga emergencies, wala kang makukuha na pera, wala kang mabubunot na pera. So yun yung pinakaano talaga namin, yung gusto kong i-confess sa inyo. So mahirap, talagang hirap kami talagang, alam mo yun, ipunin yung kung ano yung target namin, yung goal namin na ano. So, yan siya kahirap kasi wala, as in piso wala kami. So, nag-start lang kami sa zero balance. So, kaya ganun siya kahirap. So, pangalawang confession, until now, binabayaran pa namin yung utang namin. But at least, kasi before, talagang lahat, parang lahat yata ng kasamahan ko lahat ng kasamahan ng husband ko sa work is inutangan na namin. So, parang kumpleto na sa listahan. At also, marami kaming utang yung TV, gano'n, basta marami kaming utang guys talaga noon. Um, yun yung mas lalong nagpahirap sa amin. So, kung nakikita talaga niyo talagang um, nagkakayod talaga ako, no? Para alam mo yun, pero kasi hindi naman pang forever na may trabaho at hindi rin pang forever na magtitipid ako ng ganito katipid, 'di ba? Darating din yung time na pag natapos na yung aming mga plano, pag naipon na namin yung ano, pero hindi siya ganoon kadali. Sasabihin ko talaga sa inyo, hindi siya ganoon kadali talaga. Um, it's kind of boring, sobrang boring siya. Kaya nga importante na at least once a week meron kaming ulam na at least parang masarap naman yung mga ulam naman everyday. But, alam mo yung mas extra special, at least sa isang week, may at least na extra special. Tapos yung asawa ko, pag nakakaroon siya ng extra money, kumakain kami sa labas at least once a week, ganun. Para at least, kasi yung pagtitipid kasi guys, medyo boring talaga siya. Kasi,
kailangan mong ipunin lahat yung lahat yung kung ano yung kahit sentimo, kailangan mong ipunin yan, hindi mo pwedeng sayang-sayangin lang ng gano'n. Ay, maiintindihan niyo ako kung nagba-budget kayo, masasayangan kayo sa pera talagang igastos lang sa kung ano-ano. So, ayun, maiintindihan niyo rin yan, guys. And, yun, so, kaya nung napagdesisyon na namin na yung kung napanood yung aking mga last vlog na ibinenta namin yung aming PisoNet. So, dahil yung PisoNet na yun, aming pinuhunan doon is inutang din namin na until na binabayaran pa rin namin siya. So, yun yung aming challenge doon. So, dahil ibinenta namin siya at mura lang naman namin siya ibinenta kasi sa kapatid lang ng asawa ko namin siya ibinenta. So, hindi kami nag-price ng ganun kamahal. Ang importante is, kasi yung TV namin, binayaran namin lahat as in fully paid. Um, Tapos, yun, kaya nakapag-ipon kami ng konti. Tapos, alam mo yun, um, kasi kung wala kaming pera guys, wala akong ipupuhunan doon sa ginagawa kong negosyo ngayon na online business. Kung wala kaming ipon, siguro inutang ko pa to, yung aking puhunan dyan. So, dahil may ipon kami, yun yung advantage, 'di ba? So, yun yung ano. So, ganun siya kahirap talaga guys. Mahirap. Sasabihin ko sa inyo, boring talaga siya ang pagbabudget. Pero, ang mas maganda is yung parang pananaw mo sa buhay, parang nakikita mo na yung future mo parang may plano ka na in the next um, 2 years, 3 years, magkakaroon na kami ng bahay. Parang ganon. Parang mas maliwanag na. Kasi noon wala kaming direksyon. As in wala kaming, parang feeling ko noon talagang imposible makakakuha kami, makakabili kami ng bahay or ganon. Pero ngayon parang um, yun yung nagiging ano ko talaga na parang yung pananaw namin nag-iba na. So, yun. So, yun lang guys. Yun yung biggest confession ko sa inyo. Nasasabihin ko talaga sa inyo kung baka akala nyo ang perfect na, parang akala nyo na um, ano na, may mga struggles talaga sa pag nag-iipon kayo, sa pagbabudget, may mga struggles din, hindi kailangang perfect yan. But the important is, meron kayong plano sa mga darating na taon, sa mga darating na buwan. So, ayun lang guys. Kasi, gusto ko lang i-share sa inyo talaga yung aking, kasi, gusto kong i-share talaga agad-agad kung ano yung mga naiisip ko talaga. Kasi, baka sakaling, alam mo yun, mas ma-encourage kayo na mag-ipon. Kasi, marami nilang advantages talaga pag meron kayong ipon. So, ayun, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe. And to see you in my next video. Bye-bye! Base sa title or RV.